Hey guys, so bago natin guys i-discuss yung mga grammar na andyan, yung mga uh, vocabs na andyan, subukan na muna natin sagutan tong question na to using technique and good formula A. So, paano ba natin masasagutan to? So, sometimes kasi sa form pa lang. So, actually, actually malagi ko sinasabi yan. Minsan, sa form pa lang nasasagutan na natin. Okay? So, do you know what is modifier guys? Okay? Yung mga verb na kinakabitan natin ng nun, un, or neon, and then followed by nouns. Okay? Mokta, to eat. <laughs> Favorite ko na verb. Pag ginamit natin siya as modifier, mangun saram. Yung kumakain na tao. Magun saram, past tense, yung kumain na tao. Magul saram, yung kakain na tao. So, these are uh, modifiers. And these modifiers are, are always followed by noun. So, yun yung hahanapin natin. So, hahanapin natin yung ta parang modifier dyan. Kasi kung titingnan natin, guys, yung blank is followed by a noun. So, ibig sabihin, yung tamang grammar is yung parang modifier form. So, which is yung may noon. bay natin yung kulay. Hindi nakikita. So, which is yung may noon. Okay? Okay? So, ibig sabihin yung pinaka pinakatama nating grammar dito is yung rion nun. Okay? Yung codon, yung codon, hindi natin siya ginagamit before noun. Okay? Kung bakit later, at uh, pag-aaralan natin yung mga usage ng mga yan. Because for now, we can say na yung number 2 and number 4 are wrong. Kasi, hindi sila form ng modifier. Okay, so next. Ano yung tamang verb? Meron tayong una, chulgunhada, and then churiphada. Okay? So yung churiphada, ibig sabihin guys, churip, ibig sabihin is entrance and exit. So pag ginawa natin siyang hada verb, it's an action to enter or to exit a place. Okay? Pasukan or labasan or papasok or lalabas. Okay? So that is churiphada. So kung titingnan natin dito sa question guys, siya nun, posural tago, wesa e, kamnida. Yun yung uh, clue. Wesa e kamnida. Okay? Kailan? At So, kailan ba tayo po bakit ba tayo pumunta sa company every morning? Siyempre, pag tayo ay papasok ng trabaho. And in Korean, that is chulgunhada. Okay? So, this is a verb specifically used uh, when we want to say not to go to office or to go to work. Chulgunhada. So, nakita na natin yung tamang salit Chulgun, Okay? So, not jury. So, dito wala nang sinabi kung saan ka papasok or saan lalabas. So, hindi natin pwedeng gamitin yung jury. So, ang pinakatama sabot is number one, chulgun haryunan. So, now guys, discuss natin yung mga naadyan kasama yung grammar. Okay? So, sana nagtitake down kayo ng mga sasabihin ko dahil napakahalaga nito. Mahalagang uh, madalas lumalabas sa exam. Okay? So, unahin natin guys yung grammar na kodun. Okay, codon, codon. So, gaya ng sinabi ko, yung codon is hindi natin ginagamit before a noun. Okay, so tandaan natin, modifier, then noun. But yung codon, guys, meron siyang tatlong usage. Tandaan nyo. Yung codon is ginagamit natin parang aoyoso, ka and temune. Parang because. Okay? But ito medyo iba. Kasi yung codon is makikita mo sa, sa, nasa dulo ng sentence. Okay? So for example, Ah, uh, wean mo goyo. Bakit hindi ka kumakain? Bakit ayaw mo kumain? Tayo tril hago dun yo. Kasi nagda-diet ako. Okay, o kunwari ah uh, merong aksidente. Okay, do may nagtanong uh, may nagtanong yung kaibigan mo nakararating niya. Okay? O ano nangyari? Okay? So, busan ni dia. Okay? Ano nangyari? Ha, uh, chodo mulla. Hindi ko rin alam. Hanggum wakho dun yo. Kasi kararating ko lang. Panggum, just now, walk ko nyo. yun. Chodo, panggum, walk ko nyo. Kasi kahit ako, kararating ko lang. So, number one, reason. Okay, sagot sa tanong na, we. Okay, because. So, second usage, guys, ng kodon is pag mm, nagpapasakali ka. Pag uh, gusto mong kunin yung uh, interest ng kausap mo na mag-focus siya sa'yo. Okay, uh, kunyari, yeah, na, tun, um, uh, tun, kodon, wala akong pera. And then yung kausap mo, so and so on. Kuresayo? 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 Okay? Uh, man man, pido dyan yun, ande? Hindi mo pwedeng pa mo kahit 10,000 won. Okay? So, parang tingnan yung stage ng cordon is if you strongly disagree dun sa kausap mo. Kunyari, may sinasabi siya at hindi ka sumasang ayon Or may sinasabi siya na medyo sumama loob mo. Ah, okay, kunyari. Ah, oh, kunyari. Yeah. No, na chua May gusto ka sa akin, no? then, sasagutin niya. Ani Godun? Hindi, no? An chua Hindi kita gusto, no? Yeah. So, yan yung tatlong usage ng kodun. Number one, reason. Number two, pag nagbibigay tayo ng pasakalye. And then, pangatlo, hindi tayo nag-agree doon sa usap natin. Okay? And yung pangatlo, guys, gagamitin lang natin yan, guys, sa mga kaedad natin. Chingu, hindi pwede sa matatanda. Okay? So that is codon. Okay? So makikita nyo, hindi siya pasok dito sa context para magamit. And then, pangalawa, yung rionon, which is yung, ah uh, yung answer natin dito na grammar. Rionon. Kung familiar ba kayo sa uh, grammar na riogo, or uh, or uriogo hada? So, di ba yun is about kung meron kang intention, meron kang purpose, or, or goal na gagawin. Okay? Sometimes, uriyogo hada is may meaning din siya na I'm about to. Okay? Kunyari, ah, uh, papaalis ka na. Okay? Then, may nagtanong sa'yo, yeah, odiga. Or, or, ano, uh, not odiga. Uh, anong gagawin mo? Pag gusto mong sabihin na, I'm about to go to ah, uh, market. Sijang e karyo guhe Okay? I'm intending, or my intention is to go to the market. Sijang e karyo Okay? Or kunyari, uh, gusto mong sabihin na, I'm about to eat. Pamagur maguryo goyo. Or pam maguryo heyo. I'm about to. My intention is to eat. So, same here. Ginagamit din natin yung rionon kung meron tayong intention. But ang kaibahan, yung riyonon is followed by a noun. Okay? And yung noun na is something na related sa tao. Just like this one. Chulgun, uh, haryonun, saram. Okay? Ano ba yung chulgun? Chulgun is to go to work. Okay? And chulgun haryogu is to be about to go to work. Okay? Intention to go to work. Okay? And yung chulgun haryo ng saram is yung tao na balak pumasok sa office or balak pumasok or yung tao na intending to go to office or about to go to office. So, tamang sagot natin dito is, yeah, uh, chulgunhariyon ng saram. So, uh, ngayon, ilagay natin siya dito sa blank and intindihin natin yung pinaka-meaning ng uh, sentence na to, ng context na to. Chonun posuru tagu we e Okay? I, uh, posu is bus, tagu, to ride the bus, we e to go to office, to go to company. Okay? Ibig sabihin, yung tao na to, es pumapasok siya sa company by Riding the bus, or by taking the bus. Okay? And then, achimada. Okay? Uh, every morning. Okay? Mada is every. May pwede ka mga ilagay diya announce na ano ba. Uh, every day. na <laughs> mada. Every weekend. Jumal mada. And so on. Okay? So, posu chong nyujang. Okay? Posu chong nyujang. This one, guys. Chong riu jang is not the right pronunciation. It's chong nyujang. kay Chong Yu Chang. Nagiging, nagiging yung pronunciation ng Liel. Okay, bakit merong nangyayaring consonant assimilation between Iyang and Liel? So, Chong Yu Chang. Chong Yu Chang. Boso Chong Yu Chang is bastap. Okay, un is just a marker, a topic marker. Ibig sabihin, yung bastap na to is i-describe natin sa dulong verb. Okay, yung bastap is what? Pukchap hamnida. What is pukchap? Uh, sometimes to be complicated, sometimes pag ang pinag-uusapan is mga tao, crowded. Okay? So, yung bus daw, ay yung bus ay crowded na mga tao. Ro, with people. Crowded with people. E ay yung mga tao na yun? Yung mga tao na papasok ng office. Okay? So, chugun haryonan saram dulo Yes? Okay? Ibig sabihin siya, pumapasok siya sa trabaho by bus. Okay? And uh, every morning, yung bus stop ay punong-puno ng tao, crowded by people, ng mga tao na papasok sa uh, company. And yeah, so that's why answer natin is Chulgun Haryunod. So yeah, answer is number one. So sana guys, nakatulong to. And kung nakatulong to guys, i-share mo naman. And mag-follow ko na rin kung hindi pa. And once again, thank you for watching. See you again next time. Bye-bye!